And so, if you are new to this channel, my name is Yanrix and you are watching Yanrix TV. Hello. Abigail. Abigail. Tara na. Andan. Go. Guys, papunta kami ng Natividad. Yan si Abigail. Abigail, datan niya oh. Nakafocus ka. Si Abigail nasa unahan. Tapos nandito naman ako. Okay. Kita nyo? Buwis buhay. So guys, nandito na tayo sa malapit sa poblasyon ng Natividad. At ayun, nauna na yung kasama ko. Hindi ko na alam kung nasaan na siya. Medyo mabilis yung pagpedal ng aking kasama. So hindi ako makapag tawag nito yung selfie. Kasi nga medyo nakawanhan po tayo. So we're heading to San Macario and nasa poblasyon na po tayo ng Natividad. As you can see, yan yung scenario na makikita natin dito. Ayan. So yun na nga guys. Medyo malapit na tayo sa Natividad Palace. So it's around 11 AM. Lapit ng magtanghaling tapat. Ayan. So ayan guys, nakikita nyo yung bungad ng pinaka-town proper ng Natividad. You know, yung Malapalasyo doon na nakikita ninyo. Ayan. So wait lang. Ayan guys, nakikita nyo ba yan? Ayan. Kita siyempre. Ano ba naman yan, hindi nyo nakikita, diba? Okay lang naman na makita nyo. Ayan. Agsaw ka mata. Napapalang tatatan nga eh. San Macario. San Macario? Okay. So manakan Ang ganda ng bridge. Nasa bridge na kami guys, papuntang San Macario. Nauna na si Abigail. Ayan, susunod na ako. So ganyan po yung yung scene. Nandito na kami sa bridge connecting poblasyon Natividad to San Miguel. Actually this is Biray Bridge. Biray Bridge, nandun na si Abigail. Guys, may nakita akong view kaya nag side trip po kami dito. Ito ay tinatawag na may nakita akong public notice. So nandito tayo sa public notice. Bahala kayo dyan. Natividad dump site. Okay, nandito tayo sa LGU Natividad dump site. Ayan. Medyo mabato. Andun na si Abigail, nauna na.
So we're heading to Natividad Dam site. Ang ganda lang kasi ng scene kaya sumigway po kami. Ayan. So maglalakad ako. Tignan natin yung scene. As you can see. Yay! Nasa dam site kami. No? Maglalakad tayo doon. Papunta. Tignan lang natin. Yuhuu! Tatakbo ako ah. Tignan natin kung may stability yung camera. I'm just using Samsung. Nandun yung mga bulldozer. Bulldozer ang mga karagatan. Kasi wala nang tubig. Ayan. Ang ganda ng mga grass lang oh. Oh. So yun guys yung place, so stunning and refreshing. Ayan, nandyan si Abigail. Ayan, namamahinga kasi pagod sa pagbabike. Jollibee, walang Jollibee sa bundok. Ganda ng yung mga bulaklak ng lidda. Lidda. What's Tagalog? In Tagalog yung lidda. Comment down below kung ano yung lidda sa Tagalog. Dana. Ikaw muna yung ulam namin. Anong ulam natin doon? Hindi ko alam. Dilata lang daw from Ayuda. Okay, sige. Muna ka na. Natan na eh. Maray. Miguel Elementary School guys. Nasa San Miguel na po kami. Bound to San Macario. Nauna na naman si Juan Abigail. Pataas. Guys, welcome back to my channel, Jan Breaks TV. Ito na yung bundok. Lucky Child. Ayan, mayroong Lucky Child agricultural products dito. Ayan. So, yung mga corn. Na si Abigail. Ayun, may cell site pala ng pan kaya may signal po dito. Kung pwede silang mag wifi kahit nasa bundok, may cell site po. Tignan nyo. Nauna na si Abigail. Ayan, kasalukuyang approaching San Macario, Natividad, Pangasinan. So parang aakyatin natin yung bundok guys. Aakyatin natin yung bundok. Gusto nyo? Ayun, nauna naman si Abigail. Ang ganda ng bulaklak. Cosmos guys, cosmos. Umaambon. Oh, dyan ka na. Umaambon daw. Tanghaling tapat, umaambon. Tanghaling tapat, nagbabay. Say hi to the vlog. Hi.
Ang hirap pag nagbabike ka na naka-face mask, guys. So yung breathing mo is not normal actually. Kasi may nakabalandrang face mask. Usually pag nagbabike ako walang face mask. So natural lang, ganun. So guys, literally we're now in the mountain. Buhay bundok, kumbaga. Nasa likodan si Abigail, likuran. Ayan guys, oh yan, Balete Drive. Nasa Balete Drive tayo. Yan. Yan. Ang ganda, puro mga puno oh. Pero may magandang bahay pala doon oh. Kahit nasa bundok ka. Oh, ha? Ganda ng house. Parang nakakatakot din pag ganyan. Maganda ako. Ayun, nauna naman siya. Tignan nyo, yan yung hilaw na Amerikana kasi brown yung buhok. Amerikana papunta sa bundok. So guys, literally, we're in the mountain. So medyo magalaw kasi we're not using the GoPro right now. We are using the Samsung A7 to capture this scenic spot for you guys. By the way, if you are new to this channel, don't forget to push that subscribe button and paki-smash na rin yung notification bell para updated ka sa mga bagong ganap. Okay? To be continued. Yan, ang ganda oh. Anong trees ang mga yan? Comment down below kung ano yung mga trees na yan, guys. So we're heading down to Dragon Fruit Farm. Nandiyan na yung mga dragon fruit. Yun, buwis buhay ang ating ginagawa. One hand, while biking. Doon naman yung mga corn. Nasa gilid ng bundok. Ayan. Nag-vlog na ako dati dito noon. Kaso lang medyo hindi okay yung mga video clips na nakuha natin. Ayan. So right now nandyan yung mga palay, kasalukuyang sumisibo sila at malapit na ring mamunga. Nandun na si Abigail. Ayan, ganda. Mga baka. Mga so Salazar family is in the house. Ayan, kikita mo ako guys yung naka-vlog. One who is buhay. Ayan guys, umulan kanina dito guys. Kahit umiinit, umaaraw, tirik na tirik yung araw, umulan. So namahinga kami for a while and then lumarga naman kami ulit. So malapit na kami sa San Macario. So hindi ko pwedeng i-selfie na, parang pakita ko lang sa inyo yung mga scenic spot papuntang San Macario para ma-refresh yung inyong mga mata. Buti na lang hindi kami naabutan ng ulan guys. Umaambon kanina eh. So ang hirap ng ganito, nagbabike tas naka face mask. My breathing is not normal actually because may nakabalandrang face mask. So wala lang, gusto ko lang i-share sa inyo dito. Wait. Ayan. Nauna na si Abigail. Hindi ko alam kung maganda yung kuha nito. Para tsamba-tsamba lang yan. Kasi nga we are using Samsung and we are not using actually GoPro. So ganyan, buwis buhay habang kinukuhanan natin ng video itong pagbabike natin. Yan na si Abigail. Break? Or let's go again. Saan na tayo? Saan na ba yan? Yung arko. Bike ulit. And enjoy the scenery guys. Enjoy the place.
refreshing view. And break muna daw kami guys. Pero malapit na kami sa San Macario. Ayan. Oh, sumakit na yung kanyang feet sa kakabike. Nag-enjoy lang siya sa kawan sa view. Okay, let's go. Medyo mahirap yung pag ng legs kasi medyo elevated yung kalsada kasi paakyat. Elevated kasi paakyat sa bundok to guys. Paakyat. Yan, one hand. One hand na paakyat. Nandito na kami guys. Ayan, yung puntahan naming bahay. Ay, may water irrigation pala sila dito. Oh, ang ganda. So, nasaan nang gagaling yung tubig? Sa taas? Yan, nagpa-park na ng bike si Abigail. Oh, nandyan na si Kuhan, si Dana. Hello po, vlog takeover. Vlog takeover. Vlog takeover daw. Saan, kita? Drive po kayo. Yeah. So yun guys, papasok na tayo sa Kuan, bahay nila Dana. Ipa-park natin itong bike sa loob. Kasi ito ang mga garden. Walang tanim yata. Hello! So, ito si Dana. Siya talaga yung pinuntahan namin dito. Eh, yun na guys, alam mo. Naka-video? Ang init-init. Naka-video? Ay, oo, wala kayo. Kaya naka-play? Yun, wala lang. Nagpakita lang ako. Talk English. Talk. Wala, ni mama ni insecure pa niyo. Basyo. Kaya nga kita, alabok man manikan niya. A few moments later. Ito na guys yung isang purpose kung bakit kami pumunta dito. Manghihingi ng mga halaman si Abigail. Nandyan si Ate Liti. Oh. Ayan. So ibig sabihin, plantita. Agsay-hay ka mata na mabuya ni Lisa. Hi! Hi, Lisa! Hi Jenny. Kabakiran. Anong tawag ng tanim na yan? Hindi mo. Hindi nila alam. Hindi ko alam. Basta halaman daw, hindi nila alam kung anong pangalan niya. Adong. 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 Ano dito? Parang hindi makapagbiyan. So ayan guys, may bunga yung dragon fruit. Ayan. Parang overripe na yan. Baka na, mga bata. Pag-usatan ni kating-katinginan. May ilagay.
Lagi ko pagkaka. Ay mo ka gumatang na sitet. Kutket ko Ayan, kumamila guys. O, kulay red. Ay, red ba yung pink? Pusa pink. Walang ladies in the house. Nagbibukan ng halaman. Ayan. Matudo ka. Tignan mo. Parang madadala niya yan sa pagbabike. Oo. Basta ano may ground. May supo ka ron. Mamay mo pintan kung hindi ako na. Wala ka yung awin na. Basta anong tungay natin, ikatastam. Kabil mo na dito sa ako. Hindi pala. Niya kay pagkargaan. Na. Ni. Di pa ila mapanoy. Niya pa ila iba. Eventually. Bye! Dito lang kami. Thank you. Ano mauwi? Baga, garo nga may nan. Hindi ka pa niya ito. Yan kamatis. Yan kamatis. Yan kamatis. Nay. Lagyan mo awan di masisas mi. Ay, konsulaan ni. Atan. Napingat yan. Nagbabay-sonan. Follow niyo ko sa Wattpad. Sige, kung di yan. Mag-promote ka, sige. Follow niyo po ako sa Wattpad at More Than Words po. Gumagawa po ako ng stories. And yes, thank you din po sa offer. Good novel. Isiglot mo na dito sa Lungay kabel mo ay tanay pa ka na nga. Ay, Phoenix na po. Pwede po. Phoenix kasi yun. Phoenix. Bye. Nandiyan na po sila. Uwi na po kami. Oh, sige, igalot ka din. Ay, baliktad. Bakal mo tanong San Macario Norte. Vlogger. Vlogger. Wait, teacher. Sige. Hi. Guys, sino kami? Lo. Kaya mo. Yan guys, yung bundok. Hindi ko alam kung anong bundok. Pero dyan kami galing kanina. Kikita nyo yung mountain dun sa likod. Yung backdrop natin is yung bundok. At nandyan na rin si Abigail. May dalang masitas. May dalang masitas. Yan lang yung nahingi niya guys. Hindi kami nakakuha ng kahoy. Kasi nga hindi niya mabubuhat pag uwi. Hindi naman siya nagdala ng bag. So ang galing niya pupunta siya dito, hihingin ng kahoy, tapos hindi siya nagdala ng bagman lang. Ayan, so epic fail. Uuwi kami na walang kahoy. Yung halaman lang ang nahingi niya. So enjoy the place while we are traversing, going back to our home. And then yan, nandiyan na, ganda ng mga corn. Huwag pa kasi ka. Also, kamat